Hi, good day po. Magkukwentuhan na naman tayo. Sa aking mga kababayan dito sa Pilipinas, meron po kasing sumisikat na mga gamot ngayon dito sa Pilipinas. Yung mga 3-in-1 combination na gamot sa mga sipon at ubo. Maraming gumagamit niyan kasi over the counter ba. Yung iba nating mga kababayan hindi na nagpapa-check up minsan. Bibili na lang sila ng over the counter medicines. At sikat yan dyan yung 3-in-1 for cough and colds na drug. Ang laman ng 3-in-1 na yon, phenylpropanolamine, chlorpheniramine, at saka paracetamol. So, minsan bibili ka na kagad nun, ano? Paano kung wala ka namang lagnat? Eh, di walang saysay yung paracetamol. Di ba? Meron siyang paracetamol. Yun naman yung chlorpheniramine, first generation antihistamine po yun. Parang Benadryl lang at saka cetirizine. So, generally safe naman yun. Huwag lang mag-overdose. Ano po? Yung isa doon na notorious, yung phenylpropanolamine. Ayan, yung phenylpropanolamine. So, ito po ay para lang sa kaalaman po natin. Yung phenylpropanolamine, na-ban na po yun sa United States. Noon pang year 2000, na-ban siya. Bakit? Kasi po yung phenylpropanolamine, ginagamit din yan dun sa sipon ubo at saka appetite suppressant. Kasi mga Amerikano siguro so sobrang katabaan nila, nagtitake din sila ng phenylpropanolamine, not para sa sipon, but para bumaba daw yung appetite nila sa pagkain. So nagkaroon ng hemorrhagic stroke yung ibang mga tao doon. So nagkaroon ng hemorrhagic stroke project, ganon, parang committee. So pinag-aralan nila na nagkokos pa ng hemorrhagic stroke talaga yung phenylpropanolamine. At nalaman nila na totoo nga, nagkakaroon ng hemorrhagic stroke yung mga ibang mga tao doon sa United States. Kaya binan po yung phenylpropanolamine na yan sa United States noon pang year 2000. So bakit? Tapos gumawa ng similar na memo ang Philippines noon ay noong year 2000. Ang sabi nila, tuloy lang ang phenylpropanolamine dito sa Philippines. Basta 25 mg and below. Kasi yung sa mga nasa US, 50 mg minsan. Ang ginagamit nila 50 mg so phenylpropanolamine. So dito sa Pilipinas, tuloy lang daw kasi 25 mg and below. Basta ganon. O kaya 12.5 mg lang. Huwag lalagpas ng 25 mg ng phenylpropanolamine. So, yun. Tapos, so tuloy, kasi sabi nung year 2000, nung ni-review dito sa Pilipinas yung phenylpropanolamine, ang sabi, 40 years na natin ginagamit yung phenylpropanolamine, wala namang mga hemorrhagic stroke dito sa Pilipinas. Tapos ngayon, di ba, year 2000 yun. Tapos year 2025 na. So, 40 plus 25, 65 years na wala namang nagkokos ng hemorrhagic stroke. So, kung meron man, pero wala pa. Kaya lang, di ba, may mga taong mga namatay na hindi naman undocumented. Hindi natin alam. Baka yun pala ng dahilan, ano? Pero, yun. So, anong masasabi natin? So ngayon po, sa US banned na ang phenylpropanolamine. Dito sa Pilipinas, andyan pa rin siya. Okay lang daw, basta less than 25 mg ang inumin. Kaya tayong mga kababayan ko, huwag niyong abusuhin po yung mga ganyang mga gamot, ha? Kasi baka naman ma-overdose kung sino man yung iinom. 25 mg, pagka inulit-ulit mong inumin, edi ganun din. So, yun. So, yung phenylpropanolamine kasi vasoconstrictor po yun. Basically, ang gagawin niya kasi, i-constrict niya yung mga blood vessels sa ilong para makatulong hindi lumabas yung sipon mo. So, di ba?
So, kaya yung ibang mga doktor hindi gumagamit ng mga cocktail medicines, yung 3-in-1 na ganun. Kasi nga may phenylpropanolamine. Dito, yung ibang mga medicines, kung titignan nyo yung mga laman ng ibang mga gamot sa sipon, ginawa nilang phenylephrine. Medyo mas mababa kasi yung effect nun. Pero just the same, vasoconstrictor. Ano ibig sabihin ng vasoconstrictor? Tataas ang blood pressure mo kasi kapag ka umiinom ka. Kasi pasisikipin niya yung blood vessel sa ilong, kaya lang pag inom mo yung gamot, pang buong katawan kasi yung effect nun, hindi naman talaga sa ilong lang. So, for practicality reasons, yung iba mas safe na wag ka na lang uminom ng ganun. Hayaan mo na lang tumulo yung sipon mo, o kaya uminom ka na lang ng yung hindi masyadong maraming side effect. Diba? Like cetirizine, which is second generation antihistamine, mga ganon. So, titignan mo ano bang cause. Kung allergy, edi hanapin mo kung saan ka allergic. Kung common colds naman, lilipas din po yan, di po ba? Kung flu, mag-hydrate, uminom ka ng maraming tubig. Pero dito sa Pilipinas, basta 20 yung iniinom mong gamot na 3-in-1 na yun, basta less than 25 mg in fairness, safe naman daw. Wala pa namang nangyayari over the last 65 years. Wala pa naman nagkakaroon ng hemorrhagic stroke dito sa Pilipinas. Huwag lang pong mag-overdose, ha? Ito ay para lang po sa inyong mga kaalaman. So, yung mga gamot na iniinom nyo, kung 3-in-1 yan, alamin nyo po kung ano yung laman ng mga gamot na yun, mga cocktail, ha? Para lagi lang po tayo dun sa safe side. Yun lang po. Kwentuhan lang po ito. Good day.